Ang salamin ng araw-araw. Sa isang liblib na baryo sa Pilipinas, sa lugar na napapalibutan ng madilim na kabubatan, nakatira si Alona. Noong kabataan niya, siya ang pinakamaganda sa buong barangay. Ang kanyang mga mata ay tila mga bituin sa gabi, at ang kanyang ngiti ay tila kayang magpalambot ng mga pusong bato. Pero tulad ng lahat ng bagay, ang kagandahan niya ay naglaho habang dumadaan ang panahon. Ang kanyang balat ay nagkakulubot, ang kanyang mga mata ay naging mapurol, at wala nang napapalingon sa kanya sa daan. Pumanaw ang kanyang asawa sa isang aksidente, at iniwan siya kasama ang kanilang 6 na taong gulang na anak na si Mateo. Si Mateo ang naging sentro ng kanyang mundo, ngunit sa likod ng kanyang pagiging ina, naroon ang pagnanasa na maibalik ang dating alindog. Araw-araw siyang tumitingin sa salamin, ngunit ang nakikita niya ay hindi ang isang mapagmahal na ina kundi ang isang babaeng unti-unting nilalamon ng pagkabigo. Ang matandang babae. Isang gabi, habang bumabagyo at ang ulan ay parang mga sibat na tumatama sa bubong, nagising si Alona mula sa isang bangungot. Parang may boses na tumatawag sa kanya. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, pero natagpuan niya ang sarili na naglalakad papunta sa kabubatan. Sa gitna ng madilim na kakahuyan, sa ilalim ng isang balete na tila may buhay, lumitaw ang isang matandang babae. Ang kanyang balat ay kulubot na parang tuyong dahon, at ang kanyang mga mata ay parang apoy na nagbabaga. Alam ko kung ano ang hinahanap mo, bulong ng matanda, ang kanyang boses ay malamig at nagdadala ng kilabot. Gusto mong bumalik ang kagandahan mo. Hindi sumagot si Alona, pero tumindig ang balahibo niya. Parang nabasa ng matanda ang kanyang iniisip. Ibinibigay ko sa iyo ang salamin na ito, sabi ng matanda, iniabot ang isang maliit na salamin na napalilibutan ng mga ukit ng umiiyak na mga mukha. Sa salamin na ito, maibabalik mo ang lahat ng nawala, ang iyong kagandahan, ang paghanga ng lahat. Pero may kapalit ito. Anong kapalit? Tanong ni Alona, nanginginig. Ang pinakamahalaga sa iyo, sagot ng matanda, ang ngiti nito'y naglalantad ng mga bulok ng ngipin. Napatingin si Alona sa salamin at nakita niya ang kanyang mas bata, mas maganda pang anyo. Hindi niya maalis ang kanyang tingin. Ang sakripisyo. Ilang araw na nilabanan ni Alona ang tukso ng salamin. Mahal niya si Mateo, ngunit ang kagustuhang maibalik ang kanyang dating kagandahan ay parang apoy na hindi maapula. Sa tuwing titingin siya sa salamin, naroon ang kanyang refleksyon, napakaganda, parang reyna. Sa wakas, bumigay siya. Isang gabi, binalot niya si Mateo sa isang kumot at dinala ito sa kabubatan. Ang buwan ay nasa kanyang rurok at ang liwanag nito ay parang pinapanood siya. Si Mateo, antok at walang kamalay-malay, ay nakahawak sa kanyang laruan habang inaakay siya ng ina. Mama, bakit tayo nandito? Tanong ni Mateo. May sorpresa ako para sa iyo, anak, sagot ni Alona, pilit na pinipigilan ang kanyang luha. Sa ilalim ng balete, muling lumitaw ang matanda. Inabot niya kay Alona ang isang punyal. Ang kanyang boses ay parang alingawngaw sa buong kabubatan. Ialay mo ang iyong kayamanan at matatamo mo ang iyong kagustuhan, sabi ng matanda. Nanginginig si Alona pero alam niyang huli na para umatras. Hinalikan niya si Mateo sa noo, pumikit at bumulong, patawarin mo ako. Isang mabilis na galaw ang nagtapos sa lahat. Bumagsak si Mateo sa lupa at ang dugo niya ay parang humalo sa mga ugat ng balete. Kinuha ng matanda ang dugo gamit ang isang clay ball at ipinahid ito sa mukha ni Alona. Tingnan mo, sabi niya, iniabot ang salamin. Nang tumingin si Alona, nakita niya ang kanyang bagong anyo. Mas maganda siya kaysa dati, ang kanyang balat ay makinis, ang kanyang mata ay kumikislap. Ngunit habang nakatingin siya, isang anyo ang lumitaw sa likod niya, si Mateo. Ang kanyang mukha ay maputla, ang kanyang mga mata ay puno ng takot at sakit. Ang sumpa. Pagbalik ni Alona sa baryo, muling napansin siya ng mga tao. Ang kanyang kagandahan ay muling naging paksa ng usapan. Ngunit kahit na nakukuha niya ang atensyon ng lahat, hindi niya maiwasan ang malamig na pakiramdam na may nakamasid sa kanya. Sa gabi, naririnig niya ang mga yapak sa sahig. Ang laruan ni Mateo ay lumilitaw kung saan-saan, sa mesa, sa kama, sa tabi ng salamin. Sa una, akala niya ay nagkakapanaginip lamang siya. Pero isang gabi, nagising siya sa tunog ng pag-iyak. Sinundan niya ang tunog papunta sa kanyang silid. Naroon ang salamin sa gitna ng kwarto, kahit alam niyang iniwan niya ito sa kabilang bahagi ng bahay. Sa salamin, nakita niya ang refleksyon ni Mateo. Ang kanyang mga mata ay madilim na butas, at ang kanyang bibig ay nakangiti ng nakakakilabot.
Bakit, Mama? Tanong nito, ang boses ay malamig at puno ng galit. Sinubukan niyang basagin ang salamin pero hindi ito nabasag. Sa halip, parang lumalim ang itsura ni Mateo sa salamin na parang sinusubukan siyang abutin mula sa kabila. Ang bangungot na walang hanggan. Araw-araw, mas lumalala ang takot ni Alona. Ang bawat salamin, kahit tubig o kutsilyo, ay nagpapakita ng refleksyon ni Mateo. Ang kanyang boses ay palaging naririnig, bakit, Mama? Hindi siya makatulog at ang kanyang balat, kahit maganda pa rin sa paningin ng iba, ay nagsisimula ng magmukhang malamig at patay sa kanyang mga mata. Sa wakas, dinala niya ang salamin pabalik sa balete. Humagulgol siya sa ilalim ng puno, hiniling sa matanda na bawiin ang sumpa. Isusuko ko na ang lahat. Ibalik mo lang siya, sigaw ni Alona, hawak ang salamin. Ngunit sa salamin, lumitaw si Mateo. Ang kanyang katawan ay nakabaluktot, ang kanyang mukha ay sunog at puno ng sugat. Ang kanyang boses ay tumunog mula sa salamin, malutong at puno ng galit. Huli na, Mama. Pinili mo ang sarili mo. Ngayon, magbabayad ka. Ang salamin ay kumislap at biglang nagbago ang refleksyon ni Alona. Ang kanyang balat ay naging kulubot, ang kanyang mata ay lumabo, at ang kanyang buhok ay naging abo. Napasigaw siya habang unti-unti siyang nilamon ng salamin. Kinabukasan, natagpuan ng mga tao ang salamin sa ilalim ng balete, pero si Alona ay nawala. Ang sinumang tumingin sa salamin ay sinasabing makikita ang mukha ni Alona, patuloy na humihingi ng tulong habang hawak siya ng sumpa magpakailanman.